Lockdown na, magugutom ang mahirap. Hindi matapos-tapos ang pandemya. Tagal ng isikyo, may curfew pa, pero dagsa ang tao pag-araw na. At pag ika'y ginabi, hindi ka makauwi. Walang ibang iniisip kundi pamilya lagi. Hindi matapos to pag hindi yumayaman ang mga nasa likod ng ating kahirapan. Wala nang laman tiyan ng taong bayan sa araw at gabi. Gutong itulog lang. Hindi ka ba napapagod kung paulit-ulit lang to? Wala na bang pag-asa? Bayan, gising na. Wala